Good day everyone and welcome back sa lahat ng gusto matuto habang mataya. Our topic for today is all about operations and radical expressions. When we say operations, nandito si plus, minus, times, divide, equals. Hindi, joke lang. So plus, minus, times, divide, yun ang ating operations for today. Pero sa video na ito, ang gagawin lang natin is adding and subtracting for now. So let's proceed. Yan. Correlate or i-overview muna natin kung paano tayo mag-add ng radicals and subtract na rin. Kapag nakakita kayo ng tatlong chicken, let's say, magluluto ka, ilang ingredients ang meron ka? So, pwede natin sabihin na 3 chicken. Diba? Kasi isang manok, plus isang manok. So, tatlo chicken natin. Ngayon, magluluto ka ulit. Tatanungin ka, ilan ang ingredients mo? So, sasabihin mo, syempre, meron kang isang manok at ilang itlog. Tatlong itlog at tatlong itlog. Yung iba, dalawa lang, di ba? So, de joke. So, isang manok, tatlong itlog, tatlong itlog. So, ano lang yung i-add mo? Yung itlog. So, basically, ang mangyayari dito is, meron kang sasabihin mo na 1 chicken plus 3 eggs plus 3 eggs is equal to 6 eggs. So, ganyan lang siya. Hindi mo pwedeng i-add yung manok sa itlog. Unless ng itlog yung manok, di ba? Now, going back. Ano ang sense nito? Kapag sa math, nakakita kasi tayo ng 2x plus 3x, hindi na natin alam yung gagawin natin. Let's say, yung x, ang nire-representa nito is yung manok. So, let x is equal to chicken. Ayan. So, ibig sabihin, yung x chicken. Dito, pwede natin sabihin na 2 chicken plus 3 chickens. Diba? So, 2x plus 3x is equal to 5x. So, ibig sabihin nito, meron tayong 5 chickens. Diba? Next, dito naman, pag nakakita naman kayo ng, sabihin na natin yung x is equal to chicken. Yung itlog naman is equal to y. So, y is equal to x. Let's say, 2 eggs or 2 chickens plus 5 eggs plus 5 eggs. Palitan natin yung eggs ng y. So, 5y plus 5y. Yan. So, ano yung i-add natin ngayon? Yung eggs lang. Kasi yun lang naman yung may parehas eh. So, 2x, copy lang natin. Tapos, 5y plus 5y is equal to 10y. So, 2x plus 10y ang ating final answer. Now, ganito tatakbo ang ating discussion for today. I-add ang dapat i-add, kopyain ang dapat kopyain. So, let's proceed sa ating main lesson. But before that, review ulit tayo. Perfect square, ito ang listahan ng perfect square. Kailan natin masasabing perfect square ang isang number? Kapag minultiply mo yung number sa sarili niya at yung resulta nun ay considered as perfect square. Like for example, 1, kasi 1 times 1, 2, 2 times 2 is equal to 4, 3, 3 times 3 is equal to 9, 4, 4 times 4 is equal to 16, 5 times 5 is equal to 25. So, ito yung mga listahan ng perfect square. So, ano matutulong nito sa'yo? Pag tinanong ka, what is the square root of 49? What is the square root of 49? Pwede mong sabihin na, Sir, 7 to. Kasi 7 times 7 is equal to 49. Or, pwede mo rin sabihin na, Sir, 7. Kasi pang-pito ang 49 sa listahan natin. Kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nagpas na pala. 7 lang. Okay, 7. Pang-pito si 49 sa listahan natin. Another example, square root of 100. Pwede mo na sabihin, Sir, 10 yan. Kasi 10 times 10 is equal to 100. Diba? Again, ito ay perfect square. Itong 49, hindi yung 7. Okay? So, yung perfect square dito, yung 100, hindi yung 10. Now, punta naman tayo sa common questions pa.
Perfect cube. When we say perfect cube, ito yung listahan ng perfect cube natin. By the way, may ellipses tong 100. Lalagyan natin ng ellipses. So, ibig sabihin ng ellipses, continuous yan. Pwede pa mag 121, 144. Going back sa perfect cube, 1, 8, 27, 64, 125, 216. Ito yung number na kapag minultiply mo sa sarili nila ng tatlong beses, yun ay considered as perfect cube. 1 times 1 times 1 is equal to 1. 2 times 2 times 2 is equal to 8. 3 times 3 times 3, 27. 4 times 4 times 4, 64. Kaya pag tinanong ka, what is the cube root of 8? The cube root of 8 is equal to 2. Kasi 2 times 2, 4 times 2, 8. So, tatlong beses mo minultiply si 2 at 8 ang sagot. Last example, what is the cube root of 125? The cube root of 125 is equal to 5. Kasi 5 times 5, 25 times 5, 125. So let's proceed sa main lesson na talaga natin. 7 square root of 11 plus 5 square root of 11. Ang first step na tatandaan nyo dito, class, is titingnan nyo yung radicand. Ito yung radicand, ha? Radicand. Ito naman yung coefficient natin. Yung nasa labas ng number. So, yung radicand, titingnan mo, 11. Diba? Pareha silang 11. So, titingnan mo ngayon dito, kung si 11 ba ay nasa listahan ng perfect square. Itong PS na nakikita nyo, perfect square yan. At itong PC na nakikita nyo, perfect cube yan. Yan yung listahan natin. Now, going back, titingnan mo ngayon, si 11 ba nasa listahan natin ng perfect square? Wala. Kaya, okay na tayo. Pwede na natin sabihin na si 11 ay hindi perfect square. Ano ang next step natin? Ang step number 2 natin is, ano yung mga number na mas mababa kay 11 na nasa listahan? Ito si 9, ito si 4, at ito si 1. So, titingin ka dyan ng number na divisible by 11. Meron bang pwedeng ipang divide by 11 dyan except number 1? Wala naman, di ba? So, si 4 hindi divisible by 11. Si 9 hindi rin divisible by 11. Kaya, pwede na tayo makampante. Sabihin natin na hindi na ito masisimplify. Kaya, pwede na natin sabihin na square root of 11 ang radicand natin. Kopyain na lang natin siya. Wala tayong pwedeng gawin sa kanya eh. Now, sa coefficient na 7 at saka 5 na coefficient, ano ang gagawin dyan? I-add mo lang. 7 plus 5. So, 7 plus 5. Then, 7 plus 5 is equal to 12. Square root of 11. Ito na yung final answer natin. Ganun lang kadali ang lesson natin for today. Next. Ano ang next natin? Square root of 5 plus 3 square root of 5 plus 2 is square root of 5. Sir, ano po yung coefficient sa tabi ng square root of 5 sa unahan? Ang coefficient nitong square root of 5 ay 1. Para siyang x na may 1x. Hindi lang rin sinusulat. Pero sa atin, sinusulat natin para mas ma-emphasize or mas maunawaan natin. So, always remember na may 1 dyan kapag wala kayong nakitang coefficient. Now, going back. 1 square root of 5 plus 3 square root of 5 plus 2 square root of 5. Step number 1. Ang step number 1 ay titingnan mo kung perfect square ba si 5. Nasa listahan ba si 5 ng perfect square? Wala. So, ang next step natin ay ano yung mga number na mas mababa kay 5? Si 4 at si number 1. Ngayon, si 4 ba divisible by 5? Hindi. Si 1 divisible by 5. Kasi any number naman ay divisible by 1. So, walang kwenta yan. Nonsense kung ilalagay talaga natin siya. But for the sake of our lesson, sinama natin siya. Si 5, ibig sabihin, wala. Yun na talaga siya. Wala na tayong pwedeng gawin sa kanya. Kaya, ang gagawin natin ngayon, i-add na lang natin yung mga coefficient, tapos copy the radicand. 1 plus 3 plus 2. Then, square root of 5. 1 plus 3, 4 plus 2, 6. 6 square root of 5 ang ating final answer. Okay, next.
9 to the cube root of 4 minus 6 to the cube root of 4 plus 4 to the cube root of 4. First step, perfect square ba siya? Hindi. Kasi cube, ang hinahanap natin, number 3 na yung index. So, dito tayo titingin ngayon sa perfect cube. Dito. Diyan tayo titingin ngayon sa listahan. So, 4. Si number 4 ba nasa listahan ng perfect cube? Wala. Ano yung mga number na mas mababa kay 4 sa listahan? Si 1 lang, di ba? Kaya, pwede na natin sabihin na wala tayong pwedeng gawin dito kay cube root of 4. Ikokopyain na lang natin siya ngayon. Tapos, evaluate the coefficients. 9 minus 6 plus 4 equals 9 minus 6 is equal to 3 plus 4, 7. 7 square root of 4. Ang ating final, 7 to the cube root of 4 ang ating final answer. Next, square root of 5x. Ayan. Dito tayo magkakatalo, class. Sa variable, pag-usapang variable, kapag number, ito yung listahan natin. Kapag sa variable naman, since ang square root natin dito, ang square root kasi, di ba may 2 dyan? Now, kapag variable, masasabi natin na perfect square ang isang variable kapag divisible by 2. For example, or yung exponent niya ay divisible by 2. For example, x squared, x raised to the 4th power, x raised to the 6th power, x raised to the 8th power, and so on. Ngayon, kapag tinanong ka, what is the square root of x squared? Ang sagot mo ay x. What is the square root of x raised to the 4th power? Ang sagot mo, x squared. X raised to the 6th power, x cubed. X raised to the 8th power, x raised to the 4th power ang mga square root niyan. Yan. So, ganun lang yan. Para siyang 1, 2, 3, 4 kanina, di ba? Ngayon, going back sa square root of 5x, si 5x ba perfect square? Dito tayo titingin ngayon. Si 5x ba? Si 5 ba perfect square? Hindi. Ang divisible lang sa kanya ay 4, di ba? So, wala tayong pwede gawin kay 5. Copy lang siya. Si x ba? Isa siyang perfect square? Nandito ba siya sa listahan? X squared, x raised to the 4th power, x6, x raised to the 8. Wala. Wala tayong pwedeng gawin. Copyin lang natin siya. Square root of 5x. 6 minus 4. Ganun lang siya. 6 minus 4. 6 minus 4 is equal to 2. Square root of 5x. Okay, punta tayo dito. 6 square root of 6 minus 2 square root of 6 plus 7 square root of 6. Hindi to perfect square si 6 at walang number na divisible sa kanya except number 1. Kaya copy lang natin to. Then evaluate. 6 minus 2 plus 7 ay 4 plus 11. Sorry, 4 plus 7 is equal to 11 square root of 6. 9 plus 6 plus 3. Ganun lang tayo. Kasi si 7, hindi siya perfect square. Wala rin number na divisible sa kanya. So, listahan ng perfect square. Copy yung square root of 7. 9 plus 6, 15 plus 3, 18. 18 square root of 7. Okay. Punta tayo dito. 2 square root of 5 plus 5 square root of 2 minus 4 square root of 5. So, iba-iba na to ngayon. Magkaiba yung radicand natin. 5 ito, 2 ito, square root of 5 ito. Si 5 ba divisible by, or meron bang perfect square na divisible sa kanya? Wala. Si 2 ba perfect square siya? Hindi. May number ba na divisible sa kanya except 1? Wala. Kaya ang gagawin natin ngayon, parang chickens. 2 square root of 5. So, pagdikitan muna natin yung mga pwedeng pagdikit. Pagdikitin. Ano pa yung may square root of 5? Yung 4 square root of 5. Ano yung sign niya? Negative. Negative 4 square root of 5 plus 5 square root of 2. Ngayon, ang next step natin ay i-add ang dapat i-add, i-subtract or dapat i-subtract, kopyahin ang dapat kopyahin.
Ano yung magkakaparehas? Square root of 5 at saka square root of 5 parehas. So, evaluate. 2 minus 4. Yan. 2 minus 4. Anong mas malaki? 4 o 2? Siyempre, 4. Kaya automatic subtraction nito, tapos yung sign ng 4 ang masusunod. Kaya 2 minus 4 is equal to negative 2. Bakit negative? Kasi mas malaki yung 4 kaysa kay 2. At yung sign ni 4, negative. Kaya negative 2 ang sagot. Square root of 5 copy. Ngayon, plus, ano yung wala? 5 square root of 2. May pwede ka bang gawin sa kanya? Wala. Kaya, kopyain na lang natin ito. Ito na ang ating final answer. Square root of 36 plus square root of 34. Magkaiba ulit to. Ngayon, ang tanong, square root of 36 ba ay perfect square? Yes, perfect square siya. Nandito siya. So, bale, ang mangyari dito ay evaluate mo lang. Ano ba ang square root of 36? Ang square root of 36 ay 6. Copy yung plus na operation. Ano yung square root of 64? Ang square root of 64 ba ay perfect square? Yes, perfect square siya. Pang ilan si 64? Pang 8. So, square root of 64 ay 8. Kasi 8 times 8 ay 64. 6 plus 8, 14. Kaya 14 ang final answer natin. 4 square root of 12 minus 4 square root of 3. Okay. So, paano gagawin natin ngayon dito? Si 4 square root of 12, focus tayo sa kanya. So, si 12 ba ang tanong sa atin? Si 12 ba perfect square? Hindi. Si 12 ba? Ano-ano yung mga number na mas maliit kay 12? 9, 4, 1. Diba? So, si 9, 4, 1, ito yung mga number na mas maliit kay 12. Ano yung number dito na divisible by 12? Siyempre si 4. Si 4 ang divisible by 12. Kaya ang gagawin mo ngayon, evaluate the square root of 12. Okay, so punta tayo dito. 4, copy. Nasa labas ng coefficient. Tapos, square root of perfect square. Ano yung perfect square na divisible sa kanya? 4. Kaya 4 ang susulat natin sa loob. Times, ano yung pang-multiply natin sa perfect square na to? Ito yung perfect square, ah. Yan. Ano yung number na pang-multiply natin sa 4 para maging 12? Siyempre, 3. Para 4 times 3, 12 pa rin. Then minus 4 square root of 3. Copy lang. After that, evaluate. 4, copy. Sana kita pa. Square root of 4. Ano ang square root of 4? Ang square root of 4 ay 2. So, 4 times 2, square root of 3. Naiwan si 3 kasi hindi na siya masisimplify. Wala tayong pwedeng gawin sa kanya. Minus 4 square root of 3. And after that, evaluate. Ano ang 4 times 2? 4 times 2 ay 8. Square root of 3 copy. Minus 4 copy. Square root of 3. 8 square root of 3 minus 4 square root of 3 ngayon. So, 8 minus 4 ay equal sa 4 square root of 3. Ito na ngayon yung final answer natin para dyan. Okay, so drill tayo ngayon. Bibilang ako ng 10 seconds para sagutan nyo to. Paki-post. Tapos, try natin tong i-solve kahit pa paano. I-explain natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paki-post. Okay, so sagutan natin. 2 square root of 3 plus 3 square root of 3. Ano ang magiging sagot dyan? Same tayo ng radicand na 3, di ba? So, si 3 ba ay isang perfect square? Hindi. May number ba na divisible sa kanya? Except 1? Wala.
Wala na. Kaya add na lang natin 'to. 2 plus 3 is equal to 5, tapos copy yung square root of 2. Yun na agad yun. Dito sa 2 square root of 18 minus 3 is square root of 8, ang magiging solusyon natin dito ay, alamin muna natin, si 18 ba ay perfect square? Hindi. Ano yung mga number na mas mababa kay 18? 16, 9, 4, 1. Ano yung number na divisible by 18? Andito si 9, diba? Ito yung pinakamalaki, si 9. Kaya, ang mangyayari ngayon sa atin is 2, copy, square root of, ano yung perfect square na divisible? 9. 9 times, laging may times. Times ano? 18 divided by 9 ay 2. Para 18 pa rin. Kasi kanina, di ba, ganun din yung ginawa natin. 4 times 3, 12. So, dito rin ganun. 9 times 2, para 18 pa rin. Kasi pinaglalaroan lang naman natin yung radical. Minus 3, tapos square root of what? Si 8. Punta tayo kay 8. Si 8 ba ay isang perfect square? Hindi. Ano yung mga mas mababa kay 8 sa listahan? Si 4 at saka si 1. Si 4 ba ay perfect square? Yes, kasi nasa listahan siya. Kaya isusulat natin ngayon, 4. 4 times what? 8. Ito, 8 divided by 4. 8 divided by 4 ay 2. And after that, anong next natin? Evaluate. Copy yung 2. Ano ang square root of 9? Di ba ang square root of 9 ay 3? Kaya 2 times 3 ang nasa labas. Square root of what? 2. Minus 3, copy. What is the square root of 4? The square root of 4 is 2. Times 2. Square root of 2. Naiwan yung mga hindi na ma-simplify. Then, evaluate ulit. 2 times 3 ay 6. Square root of 2. Minus 3 times 2, 6. Square root of 2. Okay. So, anong final answer natin sa 6 square root of 2? Lakihan ko 6 square root of 2 minus 6 square root of 2. Ang final answer natin dito, class, ay 0. Sir, bakit po 0? Bakit walang square root of 2? Kasi ganito yan. 0 square root of 2. Dito kasi, class, sa pagitan yan, parang may multiplication dyan. Okay? So, parang may multiplication dyan. So, 0 times square root of 2 ay 0. Kaya 0 ang sagot natin. Kasi 'di ba kapag square root of 2 ang nilagay natin, magiging 1. Kasi meron tayong laging nilalagay na 1. Meron tayong 1 talaga diyan na hindi na kailangan pang isulat. So nakuha natin na kapag 0 square root of 2, ang magiging sagot natin ay 0. Kasi kung ilalagay natin square root of 2, may 1 diyan. 6 minus 6, ano ba ang 6 minus 6? Hindi ba't 0? So, yun ang explanation natin. 0 ang ating final answer. So, wala muna tayong drill for today. Wala muna tayong test for today dahil part 1 pa lang ito. Sa part 2 na ilalagay yung exam. So, abangan na lang natin yung part 2 dahil mahaba-habang explanation yun. See you sa part 2. Salamat sa panonood.